Hello mga mamang and papang! I'm Mommy P at your service, wedding beauty consultant at health consultant. But I'm not a Dr. P. Ito lang po yung suot ko dahil ito po ang uniform ko araw-araw dito. Gagawa po tayo ngayon ng alcohol dahil nagkakaubusan po ang alcohol sa mga store. So, para makamura, guys, ito yung naisip ko para makatulong. At panood ko to sa isang vlogger. Isa siyang doktor at sabi, 90% daw po ang alcohol na gagawin. Paano masabi? At ito ang mga ingredients. 1 cup of dato puti, sing-asim ng iyong kilikili. No, maasim talaga to. And you need calamansi. Pag walang calamansi, pwedeng lemon, guys. And baking soda. Hindi po fruit soda, baking soda. 2 kutsara lang ang kailangan ng baking soda at hindi ang kutsara. And kailangan po natin ng water, tubig, para sa mga uhaw sa pag-ibig. 4 cups po ang kailangan natin para makagawa po tayo ng alcohol. Ayan guys, at kailangan po natin ng salaan ng kalamansi. At syempre kailangan po natin ng lalagyan ng ating magagawang alcohol. 90% po ito. Paano masabi? So, kailangan din po natin ng haluan. Halo-halo lang. Yan, halo-halo para sa summer. Hindi, ito na po. Mag-start na po tayo. Kailangan din ng may kamatis dito. Ginagawa mo? Ang gagawin ko? Suka! So guys, eto na, mag-start na. Hindi po ito biro. Ito po ay totoo. At hindi po kayo niloloko. Yes, guys, I will start now. 4 cups of water. Kaya, kailangan po eksakto, hindi kulang. Hindi rin sa mga kulang-kulang. 2. A few moments later. 4. Ayan, ang galing naman mag-ganyan kapang. And isunod po natin ang baking soda. 2 kutsara lang po ha, wag susobra. Okay? 1 and 2. Haluin po natin ng sandok. Ginagawa mo? Yan po, ganyan lang po ang halo hanggang sa matunaw siya. Kailangan tunaw na tunaw siya. Ayan guys. Maluluto na. Masarap kaya ito. Napanood ko lang po ito sa isang doktor na vlog. 2 beses na yan! Ginawa ko na rin para makatulong po sa inyo at ita-try ko na din. Few inches later, dahil syempre, 2 mahal hours po ang later, alcohol at 1 nagkakaubusan eternity po sa mga later. store. So, ito po yung homemade alcohol. And, sabi ng doktor na yan, 90% daw po ito. So, ito. Paano masabi? Yan, matutunaw na siya. Isunod po natin ang suka. Dato puti, suka. 1 baso lang po ng suka, wag sobra. Ang asim guys. Sing asim. Ay, grabe!
Talaga siyang kumukulo. Talagang mamamatay ang mga germs dito. Grabe. Para siyang soda talaga. Ayan, kumukulo siya guys. Kung makikita niyo lang. Naamoy ko na. Yan. Sunod po natin ng kalamansi. Pag wala pong kalamansi, lemon po pwede. 6 po ang kailangan. Yan. Pipigayin ko lang po ha. 2, 3. Saka guys, kailangan ang gagamitin nating tubig ay yung purified water. Kasi wag yung tubig lang sa gripo at hindi kayo safe doon. Mas safe po ang mineral water. Para po mamatay yung mga germs. Yung mga germs sa tabi-tabi. Yan. 6 na kalamansi. Pampabango din po to sa ginagawa nating alcohol. Naamoy ko na. Amoy alcohol na talaga siya. So, ayan guys. Nakikita nyo. Talagang mukhang alcohol na talaga siya. Amoy alcohol na talaga. 2 beses na yan! After po nito, pwede na natin isalin sa isang container. At sa mga spray bottles po natin, yan, pwede na natin gamitin araw-araw pang paray ng germs. Kahit sa mga mukhang germs, pwede po ito. I-spray nyo lang sa mukha nila at tigok sila. Yan na! Diyan! Tada! Homemade alcohol! I-share po natin. A few moments later. Stop. Ayan, sinalin ko po siya sa isang lalagyan. Hindi po ito joke guys, ha? Gawin niyo po ito sa bahay at murang-mura lang ang mga kailangan. Paano masabi? Try na natin siya kung mamamatay ang bacteria. Ano nga ba natin makikita? May alcohol nga. Hindi kaya dahil sa lalagyan ng alcohol na to? Parang namamatay yung germs. Pakiramdam ko namamatay yung germs. At ang bango Pwedeng-pwede po ito sa mga bata. Hindi siya nakakalasot. Hindi unlike sa mga merong sunrox or bleach. Talaga hindi po pwede sa mga bata yon. I-try nyo na guys. Ang bango. Super. Ang bango talaga. So guys, thank you for watching. Ito po ang ating homemade alcohol. Maraming salamat and please subscribe po para makapanood pa ulit kayo ng aking mga videos. Bye-bye!